pagmamahal ng isang magulang sa kanilang mga anak ay walang katumbas na halaga, lalong-lalo na ang pagmamahal at sakripisyo na binibigay ng isang ina. Wala ring masasaya pa para sa isang magulang na makitang lumalaking masaya at malusog ang kanilang mga anak. Subalit, dito sa bayan ng Uwas Albay, salungat ang nararamdaman ng isang ina para sa kanyang 10 buwan na supling. Ito si Baby Chiro na mayroong sakit na gastroenteritis, isang sakit sa tiyan kung saan ay namamaga at nagiging sensitibo ito. Isa rin itong impeksyon na nagreresulta sa pagsusuka at pagtatae. Dahil dito may mga araw na sobrang taas ng lagnat ni Baby Chiro. Kaya naman labis ang pangamba at takot na nararamdaman ni Nanay Lovely. Nagpapadudo pa po ako ito, tapos po, bigla na lang po siya suudo niya po, tubig na po siya. Akala po namin normal lang, tapos syempre po baby. Tapos po, pagka sabi ko sa agom ko po, sabi ko naglulubog na sa digdi niya. Duman po kami naghadit, tapos sabi ko, dehydrate na po ini. Pag-abot ni po duman sa ospital, tinaraman po kami nga, tango niya nyo lang ini dinara. Syempre po sabi ko, sa swab test pa lang po, mahal na po ang dati. Kaya sabi ko, di bali na kaming natitios. Dahil lang sana kami makamatiin ng mga aki ko. Dipisil po, kadipisil, pagtuturog, kang pagkaon. Dipisil po magparaisip po kung sabi ko nga po, nag-arog na naman ka ng aki ko. First time ko po talaga ngunya aki pong arog po ka na sensitive po. Para maibsan ang nararamdamang sakit ng bata, kailangan nitong mabilihan ng mga gamot. Bukod dito, may rekomendado rin na gatas ang doktor para kay Baby Chiro. Aminado si Nanay Lovely na hirap silang masustentuhan ng gamot at iba pang kailangan ni Baby Chiro. Nang magkaroon kasi ng sakit ang kanyang anak, ay natigil siya sa pagtatrabaho bilang manikurista o tinatawag na home service, habang ang kanyang asawa naman ay isang magsasaka. Bilang sa ngunyan ko lang po yun na-experience sa duwang aki ko, ngunyan lang. Tapos po, bagal, 2 beses na po siya. Tapos baby pa, parang kung ano gigibuhon. Kaya medyo talagang mapagal sa syempre po, so gatas niya is maintenance na po niya. Sabi po kan doktor sa mo, mapagalon po, hanapon talaga so gatas na tataram sa mo. Kaya parang po nahirapan man po kami. Minsan po, sabi ko sa daw, sabi ko kita kaanta. Di ko naman po alam kung saan ako maisip, kung saan po kami makuha pambakal po ka na gatas. Hiling ngayon ni Nanay Lovely sa Action Co Center na mabigyan siya ng asistensya medikal para kay Baby Chiro. Ang pigaagad ko lang pong pag-maintenance po kang aki ko ay sa gatas po niyang low lactose or lactose free pong gatas. Sana po matabangan niyo man po ako. Tadipisil po hanapon pong arap po ka na gatas. Bit-bit ang magandang balita, inabot namin ang tulong pinansyal at food packs para sa bata na ikinatuwa ni Nanay Lovely. Sa Action Co Center, dako lang papasalamat naman po sa Indo, natabangan niyo man po kami, na makaabot po kami digdi sa muya, sa abot niyo po ka makakaya niyo, dinigdi niyo man po kami giraray. Salamat pong maray. Sa bawat tulong na pinapaabot ng aming programa, ay kasabay rin ang pagdarasal na gumaling ang bawat Bicolanong mayroong karamdaman. Ayan, partner. Hinatudan na naman yung tabang. Oo, Kan Action Co Center. masakit talaga partner kung an sarong baby pigme-maintenance na partner nin gatas, lalo na kung an magurang diing kakayahan partner. Problema talaga yan. Kaya iyo bagayan ang pigpapag-irumdum ko partner na kadaklan kaya ngunyang kan mga kabataan an iba day na nagdadangog. An pagplano ngunyan an paglaog sa pamilya, an paggibo nin aki. PC, madali ang pag-ibo. Ang problema partner itong pagbuhay.